Andito mga open pro ito mga idol ha. May mga pro cyclist dito. Andito yung mga sikat, King Vincent Mercado, John Boloeta, Dennis Gabaldon. Sino ba yung mga andito? Si Ian Timbang. Ito pala si Aidan James. Aidan James Mendoza yun, no? Mga idol. Ayan si John Lloyd Cuenca. Yun to, si Dennis Gabaldon. Ang aking kabarangay, si Dennis Gabaldon. Maraming pro dito. Parang hindi si Gilbert Valdez yung nasa harap. Ay, ang nasa harapan pala mga idol, ang ating breakaway, si Daniel Jos Corpus. Excuse me po. Daniel Jos Corpus, Ian Timbang, at saka si Marco Lomanog. Yun ang ating mga breakaway. So napakahaba pa ng ating linya. Napakarami ito. Pro cyclist dito mga idol. Ando si Roddy Fernando. Sino pa mga pro dito? Ito yung mga pro cyclist. Hanapin natin. Ayan, John Lloyd Cuenca, Grabador, King Vincent, Ismael Guraspe. Toto, ano si Ismael Guraspe? Ito pa sa biba ng harapan. Ayan, Dennis Gabaldon, Yo Allen, Rostom Lim. Ayun o. Ito si Gerald Valdez at si Gilbert Valdez. Ayun, si idol Gerald Valdez. Ayun. Ito lang si Gilbert Valdez mga idol. Dito pa tayo din si Russell Agrapido. Ating kilala yung iba mga idol. Ayun, si Aidan James Mendoza, Team Guapo Gold. Ayan, naghahabol itong mga tiga-Pangasinan dahil yung nasa harapan ay Nueve Ecija. Ayan, si Aidan James, John Boloeta, pro cyclist din yun ha. And si Lau Nico. Ito na yung ating 3-man breakaway. Napakalayo ng agwat nila. More or less 300 to 400 meters ang kanilang layo. Itong si Daniel Dos Corpus. Ayun, si Ian Timbang pala ito eh. Si Ian Timbang. Ayun, Ian Timbang at saka si Marco Lomanog. Ay, sus ko po, kain daw. Puro malulupit to ha. Ayan na, mukhang malapit na. Mga 80 meters na lang. Didikita sila doon sa atin sa tatlong breakaway. 80 meters na lang, didikita na nila. So expected nyo, may titira dito na kasamaan nung nasa breakaway ha. May titira dyan. Ayan na. Ayan na nga. Ayan na, dumikit na mga idolo. Dumikit na yung ating mga. Umangat to, umangat. Sino ito umangat na to? Parang si Jordan King mga yayam ng Team GRC. Si Ninyo Rim at saka itong si Ismael Guraspe. Ito lang ating breakaway ngayon. Pero malapit lang yung ating grupo. Breakaway ngayon, ang magandang labanan ito ha. Sino pumatanap? Pumatanap na to si Rex Michael Moto. Sino ang kagati? Dito si Walter Duglao. Ayun na, umangat na. Umangat na si Gilbert Valdez mga idol. Umangat na. Si De La Cruz. Sino ang dati Ninyo Lim? Kaya sa likod. Ayun na. Ito na. King Vincent Mercado. King Vincent Mercado. Kumarga na. Sinundan ng dalawa ang magkapatid na si Launico Brothers. Ayun na, umangat na naman. Umangat na. Sinundan si King Vincent Mercado. Nagkahabol na. Ayun na si Roddy Fernando. Umangat na rin. Rostom Lim. Woo! Mga idol, nagkakaakata na lahat. Marco Lomanog, kagandang laban nito. Napakaganda, napakalupit, napakatindi. Bakbakan hanggang dulo. Ito na naman si Ivan Grabador, mga idolo. Nagkakaakata na sa likod. Sa likod ka tingin. Ayun na, mawakat ang BTBI. Oy!